Ano isa din mo? Ayan, Mr. Jadine Miguelag, shoutout lalabs. Mr. Jadine, yay, probinsyan, kumusta ka na, Lin? Okay lang po, lalabs. Ito, update lang tayo. Ano, mahina ba yung internet? Ha? Ang ganda sana ng background. Ayan, 5 million Miguelag shoutout mga lalas. Pasensya nyo na kung umiikot yung aking live. Mahina po yung ating internet. Mga lalab, medyo mahina pa yung aking boses. Kasi kagagaling lang po natin ng hospital. Nag-update lang po si host sa inyo. Ang hina ng connection. Naka-lotion na nga lang. Honeybee, nandito ka ba ba, Honeybee? Kung nandito, gusto kong makita yung baby ko live. Honey, hindi na talaga ng connection, nakakainis. Pwede na ako nag-live sa maliit na computer. Sayang naman eh. May sound ba? Bakit parang wala akong naririnig? Ang hina. Update lang kayo mga lalabs. Ayan, 3 million Miguelag, shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na po, medyo mahina po yung ating connection.
Jonel sa Gyno Remix. Ayan, salamat po sa 3 million in the house. Honey, wala ka na dito, honey? Honey, nandito ka pa ba? Yay, probinsya na, nandito ka pa ba, lalabs? Jonel sa Gyno Remix. Ikot. Panay po ikot. Ayan, pasensya na po kayo sa ating connection. Jonel sa Gyno Remix. Ayan, 3 million Miguel Love. Shout out sa inyong lahat, mga maraming salamat.
Wala, nakikita ka sa live. No Remix Vlog, hello host. Ayan. No Remix Vlog, lalab, migilab, shout out. Mahina yung ating connection mga lalabs. Ang hina po ng ating wifi. Kaya pa naikot. DJ Jonel sa Gyno. No? Ha? Okay na. Sobrang ako. Mr. Paharang Lalabs, Mr. Pahidman Miguelab, shout out. Lalab Mr. Pahidman, kumusta ka na? Ayan. Salamat po sa patamsak, Mr. Pahidman. Umiyak na yung baby ko.